ka muna! Gusto mo to? Ina nga, angkol ka na ako. Ha? Ina nga, angkol ka na. Ay, awa no! Gusto ka ni! May napagamong tawag! Les, anong ikuyog mo ko ni mo diri? Kuan mo good, gaway mo kami sa nguyab good. 3 days na may wa nagtingog ba. Uy, Okay. Ay, Ay, sambot kung okay pa ba mi ani? ay ron kabalak ka. Uy, sige lang kay mo agi na lagi na ka ng mga problema. Mo agi na. Pero nindot lagi diri ha. Ay, nindot Nindot lagi diri sa Miss Mountains. Ay, nindot kayo ang East Mountain, uy. Kanais mo kayo diri ay kanang nindot kayang weather. Nang tugnaw kayo, kanang pwede magkadukado. Ano? Wala ko mo. Basta ikaw na unsa mong kapi mo no? Wait, klaro na mo nindot eh. Dumay lagi kayong butang ang awayan jud. Di ang mayo anak. Sakto pa unsa may kuan na nang Mayo anak. Dumay ra kayo. Ay, mali. Dumay ra kayo among Ayan. Sus, ayaw na kayo pag-una-una. Ayaw pag-overthink. Dapat dili ka magsihuna-una ng mga bad things ng inyong awayan. Mga bata, ikaw tawag lang. Dili ko kung kinanglan ko mo ha. nindot eh. Diyo no pero mas nindot lagi mo nang atas. Ay, syempre. Fresh buya ko. So, maka-fresh sa paligid. O, di ba? Tanawang view nindot Cute kayo kayo ang view, oh. Tapos, ikaw kabig ang Ayaw ba kay wala basing Mister Graciosa ka muna! nasi dili. Uy, gusto mo to? Ina nga, angkol ka na ako. Ha? Ina nga, angkol ka na. Ay, awa no. Gusto ka ni. Aso. May napagamong tawag! Angkol na ko ni. Angkol na ko ni. Brad, Angkol na ko ni si Kuan. Ay, si Asa ning bagag na mo ang imong gipulis ako ah. Ay, Brad, masig namali ka Brad kini angkol lagi. Brad, namali ko ro ka Brad. Kwan mi kanang migo mi ay angkol ko niya. Angkol na ko ni si Ogay, si Angkol James like. Angkol? Angkol. Mo nakadiri. Mo nakadiri. Ano ko yung bundok? Kinalambok gugu Brad. Ako ang tutoy gamoy mo. Katol kayo? Kasi katol nyo duha, ha? Ikaw siya. Huloy. Katol Ay, kayo. Basta ikaw katol pod ka? Ayo. Katol. Uy. Yung pa na naman kung di good kay. Oh, pila ka adlaw ko nimo baya wala istorya. Ay, nagpa-comfort ka sa bangkol. Oh. Angkol yan ang song ko. Kaswitin nyo na, gastos ka for comfort. Wala mo good. Tubang ra mag. Gakos mo rin mi. Ara man sa view. Angkol. Di ba pa nang may angkol? Di ba man ka, di ba? Kapuliw na kayo ka? Uy. Isa ni. Di man good. Di ko pa na lagi kun niya lagi kay. Pila ka adlaw ko nimo nga istorya. Oh. Nawag raman dyan ako. Victim blaming. Kay tuod ra mo tuod sa gamay nga butang. Imo nga wala ko nimo istorya ang pila ka adlaw. Gaslighting. Victim blaming, gaslighting, daghan ka red flags dyan. Ikaw, good ba ka? Uy. Agoy mo. Ha? Unsa man? Okay na? Ha? Wala ba ko boy? Naman. Agay. Ayun, promise me, igo pa, hindi ko ba na. Tabangin ko lister. Di ba na lagi ko ikaw mo good wala mo kun mo istorya agad pila ka Okay adlaw. ra, okay ra, pag-uban na lang, mas bagay man mo. Mas bagay lagi mo. Sige, promise ihara kung di ko na lagi. Uy, asa mo ka? Lakaw na ko gay. Wa mo kulabot ani ano kabilon mo kun mali. Saan? Buwag na ta. Okay na. Kasi lawan na, okay na lagi na. Uy, ay kung biyahe dili. O sige, pili. Ako yung angkol. Ikaw good sa mga nadila, hindi ikaw good. Ako yung angkol. Ikaw lagi. Ako yung angkol. Pag-sorry sa. Huwag sa Sige sa. na ka maguluhod ko. Ako rin yung ulod ni mo. Uy. Tara kay hindot kay rooms diri sa. Comfort ko yun. Lindot pa siya kayong weather. Kadong weather. Siyempre. Ano kayo? Gimingaw na kung 3 days pero wala na kayo. Angkol. Api ka. Api ka. Kadong weather. Gimingaw pa kayo ni mo. Awayas mo. Promise? Sorry, Paul. Ay, ano man inabol ka niya?